220. Tumaas ang presyo, no? Yan po ay 220 na kilo at 100 pesos per kilo mga buhay, no? So fresh na fresh po yung mga tilapia, buhay na buhay po sa 100 pesos na kilo. Ito, ayan, lalaki oh. Chabeta. Boss, magkano presyo ng chabeta mo? 150. So ito po yung presyo ng chabeta o bilong-bilong, 150 per kilo. At buhay na, hindi ka na makatayo sa kinauupan mo ngayon. Ayun, pipilaan. Alam mo yung sa tricycle di motor? So ayan po yung latag ni Boss Maeng, no? Medyo mataas, Boss Maeng, ah. 120 sa piraso? 120 po. Magkano kilo? Pakyawin, 220. 220 pakyawin. Eh pag nilatag pa, hindi mas lalo ng mahal, no? Patong ng 20 bawat isa. Okay, so ayan. Isang kilo kalahati isa, boss, ang ganda lang. Kilo 100 pesos at 70 pesos per kilo. So matataba po yung ating mga tahong po dito. Lalapitan po natin. Yan po ay 280 per kilo. Parang madalang ang tilapiyang Batangas. Walang ano? Mas lalo kahapon wala. Walang latag. Magkano kilo ngayon? 130. So yung presyo po 130 sa per kilo. Boss Gerald, magkano kilo? 150 po sa mga isdang galunggong. Shoutout nga pala. So shout out. So dito yung mga presyo ng mga isdang dalagang bukid ay 250 na per kilo. Te, wala kayo ganahango, no? Ito ng mga nahango ngayon yung mga dalagang bukid at mga espada dito po sa Latagan sa Malabon, Tumpukan. So ina-update po natin yung mga latagan at presyo, no, ng kanilang mga ibinibenta sa mga mamimili. 250 po sa kilo na mga dalagang bukid. Te, marami pong salamat. Thank you po. At dito yung mga isdang betilya, no? Ito po yan. So ang ganda ng mga isdang betilya. So yung mga presyo. So dito yung mga presyo po ng mga isdang betilya. Ayan, sariwa po na isdang betilya. Iyan po ay 160 na per kilo. Tapos mga isdang katsareta na inyo po mabibili at mga bangus, no? Ano yan, kuya? Ano ba yun? 50. So yan po yung mga latag nila na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Boss, magkano yung katsareta mo? 220. 220 pa rin ang per kilo. So 220 pa rin po yung per kilo dito ng isdang katsareta. Ang laki, no? Kapon napakarami po na nilatag nilang ganyan. At yan na lang po yung napamili nila sa Market 3 na mga nilalatag po nilang isda dito sa Malabon Fish Market. Boss, salamat po, Nanay Noemi. Thank you po. God bless po. Isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at kasalukuyan po tayo na mag-update ngayon pong araw ng Huwebes. So sa mga lataga na ating pong makikita, kagaya po na in-update natin ay dagsa po ang hipon. Ngayon papasadahan po natin itong kalsadahan po ng Malabon Fish Market at para makita at malaman ang kanilang presyuhan kung may pagbabago po ba o wala, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Dito tayo sa mga latagan po ng mga isda, sa mga tumpukan. So unang update natin po dito sa ating paglalakad ay mga presyo ng hipon. So mga presyo ng hipon ay 250 na kilo.
tilapia, no? Mga buhay. So, 100 pesos na kilo, yan. 100 pesos na per kilo ng tilapia. At dito ay may mga isdang salmon na lokal. Tapos yung mga tawilis, no, may latag din po dito. 50 sa mga tumpukan. Magkano kilo, Lodi? 120. Ako lang mag-isa. O, yan po yung presyo. Dito sana mo, salmon mo, magkano? So, ito po yung salmon, no? Eh, magkano dito mo salmon? Magkano? 220? Tumaas ang presyo, no? Yan po ay 220 na kilo at mga isdang alumahan, yan. Eh, alumahan magkano? 240. So, yan po yung presyo ng kanyang mga bentahan po dito ng isda sa Malabon Fish Market. 240 na per kilo. Boss, thank you ha. Salamat. Good morning. Mga isdang turay, 50 pesos na tumpukan. Shout out sa iyo, Renz. Good morning. Shout out. So ito yung kanya mga latag ng mga galunggong. Yan po yung mga presyo, no, ng kanya mga latagan. 50 pesos naman po dito sa mga isdang tumpukan. At yung mga latag dito ng yellowfin tuna, 200 pesos na kilo. $270 per kilo ng ipon. Shoutout sa'yo, Lodi. Good morning sa'yo. Ayun, sama niya yung bebe niya. 100 pesos per kilo. Mga buhay, no? So, fresh na fresh po yung mga tilapia. Buhay na buhay po. Sa 100 pesos na kilo. Ito, ayan. Nalaki, oh. Tilapia Pampanga to, no? Naging tisay na ngayon kasi sa gawa ng ulan. Salamat. Update pa tayo dito sa mga latagan nila. Magkano tiyabeta? 140 pa rin ang per kilo. Ito pa is ng tiyabeta, no? 140 na kilo. Ito naman magkano? 200 pesos na per kilo. Salamat ha. Thank you. Yun po yung presyo ng latagan na mabibili. Tiyabeta. Boss, magkano presyo ng tiyabeta mo? 150? So, ito po yung presyo ng tiyabeta o bilong-bilong. 150 per kilo. At buhay na tilapia pa rin po. Tilapia Pampanga ay 100 pesos na kilo. Ito. So, yan po yung presyo ng mga tilapia ang Pampanga. Shout out sa'yo, Kalbo. Dito sa mga hipon na malalaki ay 320 per kilo. Mukhang napahinga na. 320 po sa malalaking hipon na mabibili po rito. Ito po yan, mga hipon na malalaki. 320 per kilo. Boss, thank you ha. Salamat. Ay, sa baba. So, pababa na tayo sa kanilang mga latagan. Talagang mapipili nyo at mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa'yo, Maeng. Boss Maeng. Boy Bango, shout out sa'yo. Mukhang hindi ka na makatayo sa kinauupan mo ngayon. Pinipilahan naman ako. Ayun, pipilan. Alam mo yung pila sa tricycle din motor? So, ayan po yung latag ni Boss Maeng, no? Medyo mataas, Boss Maeng, ha? Ah, boss. 120 sa piraso? Tumaas na. 120 po. Magkano kilo? Pagyamin, 220. 220 pakyawin. Eh, pag nilatag pa, hindi mas lalo ng mahal, no? Patong ng 20 bawat isa.
Okay, so 120 po kada piraso ng kanyang mga bangus dagupan. Naawa ko sa mga taong bahay ngayon eh. Mm. Baling kunti ng tubo, basta ubos. Ayun, basta ubos. Kahit konti lang tinutubo ni Boy Bangus, no? Basta makapagsilbi sa mga mamimili ng kanya mga binibentang bangus dagupan. Shout out sa'yo, Maeng. Ay, si Boy Tilapia pa na, di pa dumarating. Oo nga, malis to, sabi ng papa niya. Wala, nagtago na naman. Tinanting na naman ng Bombay. Ano ang Bombay? Ito, pagkulay. Kunti lang hiwa to, boss. Boss Maeng, salamat ha, thank you. Dito po, 280 na fresh na hipon. Sasaw ko lang sa ano lang ka. Baka na te. Apat, 280 per kilo hipon. Yan po yung mga presyohan na ating pong ina-update sa Malabon Fish Market. At bumababa po tayo dito, no, sa Malabon dahil nga makita natin yung mga pagbaha. O alam ko parang unti-unti nang lumalaki, no. So possible pa naman po ang mga kasakyan dito at mga motorista na dumadaan po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Bising-busy kayong dalawa. Ah, update muna ako. So, nalaman natin ang paglaki ng tubig ngayong umaga. So, update mo muna natin yung mga presyo ng prutas nila dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga presyo, no, ng kanilang latag. So, hindi na tayo makalapit gawa ng may tubig sa ibaba. Ayan. So, shoutout sa'yo, Black Mamba. Salamat sa pagpapaunlak mo sa akin kahapon, ha. Shoutout sa'yo. Ayan, shoutout sa'yo, Boy Tilapia. So, ito po yung mga... Salamat, Black Mamba! Ito yung mga presyo, no? Yeah, mga presyo po ng mga shoutout po. Good morning. So, papalaki na naman ng tubig. Pero maaga ngayon, no? Pero sabi nila parang dalawa daw po ang laki ng tubig. Madaling araw, tsaka mamayang hapon. Kaya may tubig na raw po yung ano. Ate, salamat po ha. Good morning, shoutout po. So, yan po yung mga presyo ng kanilang mga prutas at gulay dito sa Malabon Fish Market. At mga latagan po nila dito. Tapos, ang kilo po ngayon dito ng mga latag nilang tahong. Boss, sandaan. Ayan. Isang kilo kalahati isa, boss, sandaan na lang. Kilo 100 pesos at 70 pesos per kilo. So, matataba po yung ating mga tahong po dito sa mabibili. So, shoutout sa inyo. Enjoy sa pamimili. So, nasa nakikita po natin ngayon, so possible po yung mga sasakyan na nakakadaan po dito. Pero, palaki ang tubig. So, nagsimula po yung laki ng tubig ay madaling araw. So, sa madaling araw at may laki pa ito ng hapon. So, dalawang laki po ang tubig na mangyayari ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? So, siguro hindi na uhupa to kapag may tubig na. So, nakikita naman po natin yung kalsadahan po dito. Pero nakakapamili pa naman po yung ating mga kababayan. At sa mga latagan ay may mga tatag din po sila, no? So mamaya aakyat po sa taas ng tulay at doon naman po sila magbebenta sa ibabaw, no? So mga presyuhan ngayon sa mga latag 270 pa rin po yung kilo ng hipon. So hindi tayo makalapit dahil may tubig. So dito magaganda po yung mga hipon nila ngayon, no? So 260 na kilo, ayan. 260 per kilo ng hipon. So tuloy-tuloy lang ang ating update sa Malabon. Good morning po, shout out. So malaki na naman ang tubig, di ako makalapit. Oo nga eh.
Ayan. Yan po yung mga presyo, no? So, ang mga pusit lumot naman po sa bandang ibaba, ayan, lalapitan po natin. Yan po ay 280 per kilo. At abante pa tayo sa kanilang mga latag na inyo pong mabibili. So, jumbo. Jumbo size na hipon. Lodi, magkano kilo? 300. 300 ang per kilo. So, yan po yung hipon nilang malalaki sa halagang 300 pesos per kilo. Ayan, no? Buhay talagang tumalon eh. Gusto na mag-swimming ng tilapia. So, mga fresh tilapia po yung ating nakikita dito. Na buhay po talaga na inyong mabibili. So, 100 pesos na kilo. Ayan po yan. 100 pesos. Parang madalang ang tilapiyang Batangas. Walang ano? Mas lalo kahapon wala. Walang latag. Magkano kilo ngayon? 130. So yung presyo po 130 sa per kilo. Yun nga. Maliliit, no? Hipon, tilapia, madami. Sobra pa yan. 260 naman po dito sa kilo ng hipon, no? Ito po yung mga presyo ng tilapia. Tilapiyang Pampanga. Dumagsa po, no, yung mga tilapiyang Pampanga rito, no? 100 pesos na mga kilo. So dito may isdang lapis at mga sapsap. Magkano kilo, Avatar? Ay, magkano kilo, Nay? 120 po per kilo, no? So 120 po na kilo ng mga sapsap. Tapos mga isdang lapis, yan po yung mga sari-sari, ayan, no? 140 po, ayan, no? Ito po isdang lapis sa 140 po ang kilo. Bali 70 pesos kalahating kilo, nakakabili rin po, no? Anay, salamat po. So shout out sa inyo, geng-geng. Yun, geng-geng. Shout out. Nakasama mo si Tiyo, no? Wala kang pasok. Geng-geng. Shout out sa'yo, geng-geng. So dito yung mga presyo. Ito. Alamin natin yung presyo ng chabeta. Magkano? Magkano yung bangus? Magkano kilo? 120. Eh sa mga chabeta mo? 140 sa per kilo ng isdang chabeta, no? Nalaki na mga hipon ngayon, natipot. Magkano kilo? 300, ang baba ng presyo, no? Malalaking hipon. Kung sa mga nakasalukuyan na namili tayo rito, maabot to ng 600 pesos. Ganyang kalalaki. So ngayon, 300 pesos na per kilo. Ate Potpot, salamat. So, Badyanga ba yan? Ayun, Badyanga. Akala ko hindi ko nakilala yung isda eh. Badyanga, masarap iprito yan, oh. Tumpukan 100. Oo, mahal yan, yung mga isdang ganyan. So, ito po, at may tubig sa papuntang FC Villa, no? Dito po sa papuntang City Hall. So, hanggang binti na po yung tubig na malaki. So, unti-unting papasok ang tubig ngayong umaga dito po sa Malabon Fish Market. Pero madaling araw na lumaki ito. So, papaliit na rin to ngayong umaga, no? Dito sa bayan po ng Malabon. At may laki pa rin po ito mamayang hapon. So ayan po yung ina-update natin. Sa nakikita po natin, passable po ang mga sasakyan
na mga tricycle di motor. So yung mga motor na maliliit, ingat-ingat po at baka maabutan ng ating mga makina at baka tayo ay tumirik, no? So 150 sa mga pusit kalawang, 100 pesos sa mga tilapia. Ayan, 100 pesos na per kilo. Dito 300 pesos sa mga hipon. Boss Gerald, magkano kilo? 150 po sa mga isdang galunggong. Shoutout nga pala. O, shout out. Shout out sa naglilinis ng isda. Palit na to, no? Palit na yung tubig. Madaling araw daw to, ano, namaki. Lalim kanina. Mamaya na naman to. Hapon may laki pa raw eh. Malabon yun. Malabon yan, ahon, malabon. Boss Gerald, thank you. Okay. Dito tayo sa mga bentahan po ng mga isdang bigid. Magkano ulo-ulo, bossing? Murad lang, boss. Kilo? Opo. Eh yung sa naman, Alam mo, 150 po sa per kilo ng mga laman. Iba gusto. oo. Sanda na lang kilo ulo. Yan. Yan. 150 na lang kilo niyan. Ano yung salmon? Oh. Isang daan lang. So yan po yung mga latag nila dito ng mga isda. At punta tayo dito kay Brian Flores. So ayan po, tumatawid na po ang tubig sa kabilang area, no, sa Malabon Fish Port. Ayan po, pumapasok na po ang tubig. Pero palit na po yan ha, yung tubig na yan. Kanina madaling araw po ay malaki po ang tubig dito sa Malabon. So paliit na sa hapon naman po at siya naman po ang paglaki sa hapon po, no. Gano'n siyang po niyan eh? Gano'n siyang po? Bray, kano kilo? Fresh siya. 300 piso ang hipon ni Brian Flores. May kausap kaya hindi na natin ma-update. So Brian, thank you ha. Salamat, salamat. So abante na tayo sa latagan pa rito, no. So yun po yung mga in-update natin na mga latagan ngayong araw po ng Huwebes. So shout out tayo sa ating mga kababayang OFW, no, sa ibang bansa. At sa mga namimili, shout out po. At sa mga dumarayo, no, dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga nagko-comment, shout out po sa inyong lahat. So sa mga vendor din na masisipag, shout out po sa inyong lahat din. At keep safe everyone. Ingat po tayo sa baha. At yung mga paan natin, kung may sugat tayo, ay wag na po nating subukan sumuong o lumusong upang hindi tayo magkaroon ng leptospirosis. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.